Nalaman po, bale nakita niya sa isa kong account, sa isa kong Facebook. Paano nalaman? Paano ka nahuli? Nung natutulog po ako, nakita niya yung isa kong account sa Messenger. Eto ba'y Tapos katrabaho mo? marami siyang plan. Hindi po. Bali po foreigner po siya. Alam ba ng boss mo na Opo. may pamilya ka? Alam niya po may anak po. Pero hindi niya alam na may asawa ka? Opo, alam niya po lang na hiwalay na kami ng asawa. Up until now ba kayo pa rin? Tinigil ko na po last year lang, August. Bali, ako na din po yung mismong bumitaw. Kasi alam ko po na masyado na po akong nakukonsensya. Na hindi nalaman ng asawa mo na nagka-third party kayo? Nalaman po, bali nakita niya sa isa kong account, sa isa kong Facebook. Paano nalaman? Paano ka nahuli? Nung natutulog po ako, nakita niya yung isa kong account sa Messenger. Tapos yun po, kinonfronta niya po ako. Sinabi ko naman din lahat. Anong nakita niya ron? Yung picture po namin nung boss ko. Tapos yung sweet conversation. Kasi po nung panahon na rin na yun, nagkagusto rin po ako dun sa boss ko. Bali, dumating din po sa punto na nakikipaghiwalay ako dun sa asawa ko. Hanggang sa paulit-ulit kami nagkikita ng boss ko. Paulit-ulit kayo nagkikita? Ano, nagja-jackstone kayo pag ganon? Hindi po, bali, anong nangyayari po kasi sa amin, madalas kami gumimik. Yung pag lumalabas kayo, may mga kasama pa naman kayong iba. Pero sa Opo. gilid, naglalandian na kayong dalawa, ganon. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.